Hi class! Welcome back to our channel. In this video, I will show you how to solve the antiderivatives of a function using the basic integration rules. So may apat tayong formula na gagamitin dito guys. Ang unang formula natin is yung integral ng dx is equal to x plus c. Okay? Then yung pangalawa, we have the integral of x raised to n. Yung n is any number except Uh, negative 1. So, pag may exponent yung ating variable, guys, ang shortcut natin gagawin is magpa-plus 1 tayo dun sa kanyang exponent. Then, kung ano yung outcome ng ating exponent is yun yung kanyang magiging denominator. Okay? Then, next, letter C, we have the integral of a times f of x dx. Yung a dito, guys, is a constant. Okay? So... Kung kukunin niyo yung uh, anti antiderivatives ng function, pwede niyo munang ilabas yung ating constant doon sa integral sign para hindi kayo malito in getting the antiderivatives ng ating function. Okay, then sa letter D naman, we have the integral of f of x plus minus g of x. So, pagkaganto yung given guys, ang gagawin nyo lang is pwede nyo i-distribute yung ating integral doon sa ating dalawang functions, then tsaka natin kunin yung kanyang antiderivatives. Okay? So, naintindihan ba yung apat na formula na yan? So, let's have example number one. Determine the following antiderivatives. So, number one, we have the integral of 3 dx. So, dito yung 3 is constant So meaning, pwede nating ilabas yung 3 doon sa ating integral sign. Then pwede na natin ngayon kunin yung integral of dx. So that that is our rule number 1. Ang integral ni dx is x plus c. Okay? Then kung i-distribute natin yan guys, ang final answer natin is 3x plus c. Ako ba? Ah? So, hindi nyo na kailangan i-multiply si 3 doon sa ating c since yung c naman is arbitrary constants. Okay? So, kahit anong an yung c is any value na yun. So, next is number 2. We have the integral of x raised to 6 dx. So, applying the uh, rule number 2, ang gagawin lang natin is magpa-plus 1 tayo dun sa exponent. So, 6 plus 1. Then, kung ano yung exponent, yun yung kanyang magiging denominator. Then, don't forget to write the arbitrary constant. Okay? So, lagi tayong may plus C pag kukunin natin yung antiderivatives ng isang function. So, simplify natin to. We have x raised to 6 plus 1. So, that is 7 over 6 plus 1 which is 7 plus C. So, ito na yung ating magiging anti-derivatives ng ating function. Okay? So next is number 3. We have the anti-derivatives of 1 over x raised to 6 dx. So ang una nating gagawin dito, guys, is para ma-apply natin yung rules natin for differentiation or anti-differentiation -differ is kailangan nasa numerator yung ating variable. Okay? So apply mo yan Apply muna natin yung law of exponent. So, para mapunta sa numerator yung ating x raised to 6, i-reverse natin yung kanyang sign. Okay? So, yung 1 over x raised to 6 is the same lang ni x raised to negative 6. Okay? So, pwede na natin ngayon i-apply yung ating uh, anti-differentiation rules. So, we have the integral of x raised to negative 6. So, magiging x raised to negative 6 plus 1 over negative 6 plus 1. Then again, don't forget to write the plus arbitrary constant. Okay? So, simplify lang natin to. We have x raised to negative 5 over negative 6 plus 1. That's negative 5 plus c. So, ang final answer natin, we have uh, negative 1 over 5. Then, yung x raised to negative 5 natin, ibabalik natin dun sa denominator. Since negative yung kanyang exponent, then we have positive 5 as exponent. Okay, so plus c. So, ito na yung ating antiderivatives ng function. So, next is number 4. We have the integral of four times the square root of u, du. So, ang unang yung gagawin guys, is i-rewrite natin yung radical to exponential. Okay? So, para makita natin yung exponent ng ating u, or ng ating variable. So, dito, pag ni-rewrite natin yung square root of u, that is equivalent to u raised to 1 half. Then, du. Nakuha? So, applying the uh, anti-differentiation rules is magpa-plus 1 lang tayo dun sa kanyang uh, exponent. So, that is 4u, then we have 1 half plus 1. Then, kung ano yung exponent, yun yung ating magiging denominator which is 1 half plus 1. Okay, then again, don't forget to write the plus c. So, simplify natin to guys. So, we have 4u raised to 1 half plus 1. So, kung i-add ia natin si 1 dun sa 1 half, kailangan parehas sila ng denominator. Okay? So, alam naman natin na si 1 is, is parehas lang ni 2 over 2. Okay? So, pwede na natin i-add si 2 over 2 doon sa ating 1 half. That is 3 over 2 over 1 half plus 1. So, that is 3 over 2 plus C. Okay. So, para mas simplify natin to guys. Uh, kailangan tanggalin natin yung fraction dun sa ating denominator. So, getting the reciprocal ng 3 over 2. Magiging 2 over 2 yan. Then, pupunta tayo ngayon sa... Multiplication. Okay, so kunin nyo lang yung reciprocal ni 3 over 2. So magiging 2 over 3. Then move to multiplication, then plus C. So ang final answer natin dito is magiging 8U, 3 over 2, over 3, plus C. Nakuha guys. So next, number 5. We have the integral of 12x squared plus 2x dx. So, kagaya nung ating rules kanina, pag may dalawa tayong term, so pwede nating i-distribute yung ating radical, ah, ating integral, para di tayo malito. So, that is the integral of 12x square plus, or dx, plus the integral of 2x dx. Okay? So apply natin ngayon yung ating uh, rules num rule number 2. So magpa plus 1 tayo sa exponent. So that is 12x, then 2 plus 1. Then kung ano yung exponent, yun yung ating denominator. Plus, dito naman, we have the integral of 2x. So that is 2x raised to 1. Understood na mo 1 yung kanyang exponent, guys. So magpa plus 1 lang tayo. Then, 1 plus 1 plus c. So dito guys, kung tutuusin, dapat may dalawa tayong plus c, di ba? Isang plus c dito sa ating first term and isang plus c dito. Yun nga lang, pwede na natin, uh, yung dalawang plus c natin, pwedeng pagsamahin na natin dito. Hindi nyo na kailangan ilagay yung plus 2c since arbitrary constant naman yan. Okay? So simplify natin to guys. So we have 12x cubed over 2 plus 1, this is 3. Plus 2x, 1 plus 1, we have square over 2 plus c. So, simplify natin yung mga fraction. That is 12 over 3, we have 4x cubed. Plus 2 over 2, this is 1x square or, or x square plus c. So, ito na yung ating antiderivatives. Nakuha? So, next is number 6. We have the integral of t times 2t minus 3 square root of t dt. So, una nyong gagawin is i-rewrite muna natin yung ating radical to exponential. So, that is um, the integral of t. Then, we have 2t minus 3 times t raised to 1 half. Okay, so ang equivalent ni square root to sa exponent is 1 half. Next is pwede na natin i-distribute si t. So that is 2t square minus 3t 1 half plus 1. Yung exponent nito that is 3 over 2 dt. Okay. So, ngayon, after natin masimplify yan, yung ating function, pwede na natin kunin yung kanyang Uh, integral okay so applying the integration rules we have 2t square plus 1 over 2 plus 1 minus 3t then 3 over 2 plus 1 over 3 over 2 plus 1 again kung ano yung exponent yun yung ating denominator then plus c So, simplify natin to guys. We have 2t cubed over 3 minus 3t. Then, 3 over 2 plus 1. That is 5 over 2 over 5 over 2 plus c. Okay? So, simplify na lang natin yung fraction natin sa denominator. So, that is 2t cubed over 3 minus 3t raised to 5 over 2 times 2 over 5. Okay, kukunin nyo lang yung reciprocal ng 5 over 2, then move to multiplication. So, ang final answer natin, we have 2t cubed over 3 minus 3t5 over 2. So, uh, so, we have 6 na dito since 3 times 2 is 6 over 5 plus c. Okay, so ito na yung ating magiging final answer. Nakuha ba guys? So this is the end of our video. I hope may natutunan kayo. So if you have questions or clarifications, kindly put them in the comment section below. So thank you guys for watching. This is Prof. D. I'll catch you on the flip side. Bye!